Lahat. Okay. Lahat na. Lahat na. Gusto nila bumili ng traktor, gusto nila bumili para sa farming. Sama nun din Lahat yung mga papasok sa production. feasibility studies. Services, meron din tayong services. Dahil dito, Kailangan ng dito tao. sa mga tao natin, evaluator, meron kami feasibility study, meron kami, hindi naman yan libre. You are wasting time. Pagkatapos nagbabayad ang kumpanya, pagkatapos wala namang income. So, bigyan mo ng income. Pag kailangan nila, papagawa ko ng feasibility study. Oy, sa opisina, meron kami. Bigyan mo kami, pero mabayad. Pero, hindi dapat lang natin yan mamaya. Pwede. Pwede. Pag hindi dapat, mahal ng konti. Magkano naman yung charge na sa Okay, ano may mga feasibility studies? Meron naman yun. Okay, dito na. Dito na. Sa production na, no? Dito, ano ito? Tawag dito. Marketing. Income. Yan, wala isa. Dalawa, tatlo, apat, lima. Tapos, pupunta na tayo sa closing. Seven aspects. Presentation, presentation mo? How do you present the program? Hindi nga, ang dami niya, lahat eh. Paano mo i-present? Yung ating ginawa doon sa Tigirayan, presentation yan, pero gagawa ka na sa'yo para ma-memorize mo. Wala kang sasabihin sa tao, yun ang yun. Kung hindi mag-click yan, palitan mo. Pag mag-click, yun ang yun. Huwag ka na ma-memorize mo na. Papractice din. Perfect mo na presentation mo. Pag perfect mo na presentation, then closing na. How do you close? Okay. Meron tayo mga dokumento. No? Dokumento. Loan, contract, meron yan. Diba? Pagka mag-closing na, wala ho itong down payment. Wala lahat. Pero pwede mong kunan ng, let's say, deposit. Tingnan mo kung talagang may gusto ang lahat. Kasi ang cooperative, ito hindi sa isang tao lang. Cooperative. Kasi kailangan natin ng cooperative tulungan ng lahat ng tao. Diba? 21, sabi mo, 21. Okay. So, 21 in one, One one barangay in one seat of officer. Ayan. Ano po yan? Seat of officer. So ngayon, nandito na, marketing na, ito na. Ito ang ating ipinibenta sa pera. Kahit anong gawin nila, bibili sila ng equipo o product. Papagawa sila ng opisina nila. Ideas yan, services. Warehouse. Okay? Kaya, mapagawa pa lang ng opisina, marami, bigyan kayo ng kapital ng 101. Kompleto yan. Kaya isinama ko ang ideas ito sa product. Okay? So talaga, lahat ng sasabihin nila, mayroong cut answer. Kaya, ngayon, pag sinabi naman na ang closing ay wala kaming down payment, hindi ho ito binibigyan ng down payment. Bibigyan kayo ng, sabi mo kung mali yung sinasabi ba, dahil po correction na natin, kasi sa selling, may mga down payment yan. Hindi natin natatawag na financial assistance, kasi capitalization nga eh. So, pwede nga sa assistance din. Pwede na mapasok natin ng assistance. Kailangan nyo, pang-down payment, na lupa, halimbawa, malaking pera, bibigyan namin kayo ng tulong upang kayo ay kasi... Okay. So, pag nagsasabi tayo ng assistance, doon siguro yun sa mga beneficiaries o ano? O doon talaga sa officer, kasi sa 7 aspects sa management nito, kailangan natin ang kanilang firma. Okay. Lahat ng board of director. So, pwede natin sila i-assess. Halimbawa, wala silang pera, tapos pwede natin i-assess doon. Then, ikakat natin doon sa capitalization. Parang ganon? Hindi, kasi may feasibility study na alam mo. So doon natin ikakat doon sa feasibility studies nila. Dito na, lalabas na dito. Pwede rin ganun. Kung mayroon silang feasibility studies, and then ikakat natin doon po sa nila ng evaluator na papasok yan. Kasi walang pera. Kumasa na sila. Ito, maganda ito. Babuyan.
10 baboy Ganito yun, ikakandak mo siguro sila ng interview for evaluation. Yes. Yun, ngayon, pag na-evaluate na natin yan, nandito natin, o sige, assist kayo namin kasi Yes. qualified sila eh. Wala lang silang pera na. Pupunta rin sa close kasi Okay. close namin yan. Pag Ah. nagbigay kami pera, close na yan. Oo, sige. So ngayon, magkano ang capitalization? Based on the accountant at saka ng evaluator, membership, kompleto na sila, information drive, alam na nila lahat yung business natin. Hindi pwedeng sasabihin mo, ikaw ay mag-produce lang ng bigas o ng rice production. Marami man. Kaya kailangan papipiliin mo. Meron na tayong Sige. type natin, ito ang mga produkto na pwede nyo pasukan. Pero kung meron kayong bago, sabihin nyo sa amin para gagawa kami na Okay. evaluator, meron sa kanang. Ang membership po nyo, bayad na ba? Number 1 is membership, Yeah. bayad na ba kayo lahat? Eh kung hindi kayo bayad, Kaya hindi nga sila bayad. Kaya nga, ganito ang suggestion ko. Nabuo nila yung sit-up officer. Ikakandak natin sila for evaluation to interview. Pag dadaan sa'yo, ano ko talaga, endorse ko sa'yo. Ngayon, i-evaluate mo sila kung qualified o non-qualified. Paano kung wala ako? Yun na nga eh, sino ika-qualified kami? Ganito yan. Kami ang magpa-qualified, i-endorse ko lang sa'yo. Kung dyan is, kung meron pa, ipa-evaluate mo sa opisina. Yun na nga, kung halimbawa wala nga si mama, wala ikaw, sino na, magtatagal kayo. Pagka-evaluated na yan. Okay. Subject for and for So recommendation. understood na natin ito ngayon na for ano na sila, approve na, understood na, approve na. File lang, file. Marami yan. Okay, okay. 10 file, approve na ito. Oh, approve na si mama. Nabata niya. Okay na, for release nito. For release. Okay. For evaluation. For release. Okay. For release na, dadaan niya sa accounting at saka sa treasurer. Sa mama, approve na ng mama. Ano yan? Oh. Tapos, ang business natin dito, marami man. So, we divided into how many categories? Ito, food production. Ibig sabihin ito, lahat ng pagkain na gagawin. Ito, let us say, sa mga Dry goods. dry good. Dito, real estate. Ito, insurance. Ito, huwag sama-sama. Ito, kanya-kanya lahat, kanya-kanya. Kaya kung Division. mga tao na expert Yun na yan, yung magiging labor, division of labor. wala Parang akong ganun problema. eh. Marami yan. Kasi department na yan eh. Assessing Kasi, one, assessing one na nito, in-fix ka puti. Magiging department na yan sa division of labor ng management. Oh. Ganun na yan siya. Sa division of labor into Alam mo ba kung management. bakit? Hindi pwede By na department. open. Oo. Pag sabi niya, partner o rice production, doon may bibigay sa agriculture Yeah. department. Sila ang mag-evaluate niyan, sila ang mag-membership, kompleto rin ba kayo? Dito na kayo sa front dito, dito muna. Dito sa alana. Sasalain muna dito, bago ipasok dito. Dito. Pag nakatapos na dito, tapos na lahat yan, wala na. Money for release. Recommending approval of the evaluate. Pagdating sa amin, pagdating kay mama, approve niya. Tingnan ko rin, baka mamaya hausyaw yung pagkana. Eh, meron din yan. Kaya nga kumaingat din ako sa pag-ano. Ayan, itong ating 7 eh, pero ito, Yan na natuto ako kahit asin may resibo. Hanapan ako niyan kahit asin. Ako nag-attesting na ako kahit sintabos. pagdating na sa marketing natin. Sintabos na nawala sa sukli mo. Nakuha ba? Ah, Nakuha? Anong question? Question naman ba? Sige. okay naman ako dyan. So, yun lang, siyempre. Maraming question yan. Maraming question. Siyempre, ito nga yung ginagawa ko ngayon, di ba, nasa motivation ako. Nandun sa pag-create ng mga grupo, sa ano na magiging set of officer. So, pa-forward na ako sa ganito. Okay. Sinabi natin sa presentation na kailangan kumita sila. At sa kita nila, meron silang 80%. Ang 20% ko ay sa dito o sa ating ginagawa. Ito ko tayo, sa mga dyan ay bibigyan natin 20%. Silagay natin yung Okay? Ngayon, ano ang dapat mong itanong?
sabihin ko sana, meron ba kayong gustong malaman? Oh. Maraming tanong dyan, lalo na kung So, agriculture. open offer, ano, Agriculture, agriculture. gagawa ng open forum para malaman ko kung ano yung mga ano nila. Hindi, agriculture, maraming tanong